supposedly magsa-soft opening ako tomorrow, May 8. Pero hindi talaga nakaya ng oras. Say hi. I lost my place where I can find. Nasa? Diri kutob? Hey guys, what's up? So today is April 16, 2022, around 5:20 PM na po, at I'm preparing lang kasi pupunta kami ng Dalaget tonight kasi doon kami magdi-dinner sa Southern Chicks. Go-to place talaga namin for chicken wings ang Southern Chicks, at plano namin dadalhin ko yung parents ko sa 5 AM cafe. Malapit lang din sa Southern Chicks after ng dinner namin. If you guys have been following me on Instagram, you've seen na nag-story ako doon. The best yung iced caramel macchiato ng 5 AM cafe. At must try talaga yung only chicken wings and ribs ng Southern Chicks. Hindi to sponsored guys. I just highly recommend those two, yung 5 AM cafe at yung Southern Chicks. Kung sakali mo makapunta kayo dito sa southern part ng Cebu, you should drop by. So, ayan, naliligo lang yung papa ko tsaka yung mama ko. And then, my sisters as well. So, oh my gosh. Yung wet tissue ko pala. Inat-ngat ni Bella. Tignan nyo. Tignan nyo, oh. Ayun, yung salarin. Bella! Woohoo! Hi! Guys, if you're like me na bleached yung buhok, struggle talaga yung everyday na pagligo. Hindi ko siya binabasa everyday kasi feeling ko mamamatay na yung hair ko. And I've also read online na parang advisable na hindi basain yung buhok everyday, especially kung bleached na yung buhok mo para hindi siya mamatay ng sobra. So, sa tuwing naliligo ako, nagbo-blower talaga ako guys. Kasi pag hindi ko siya blower, talagang magtatangle siya ng sobra-sobra. Tapos, hindi ko siya nasusuklay ng maayos kung hindi dry yung hair ko. So, I really have to dry it. And then, ilalagyan ko siya nito, yung Lux Oil. Binigay sa akin to ng Happy Hue. Medyo pricey lang siya guys. Pero I swear, lifesaver to. As in, paubos na nga siya, tignan nyo. Pero in fairness, ano na sa akin to, mga 6 months, matagal siyang maubos. Na kahit konti lang, 2 pumps lang, it will really go a long way and it will smoothen your hair. So, time check ang usapan guys. 5:45 dapat. Punta na kami ng Dalaget. 5:58 na. Ano na guys? Ano na guys? Mali na ma. The ultimate. Langayan.
I love you, I love you, I love you, Bella Boo. Love. More, Mama. I wanna play. Yupta! Hello, Ramona. I can't shake the simplest feeling beyond the coast. We stand on the opposite shore. Hello, Ramona. I reach through mysterious ceilings, my only hope. I look for the things I don't know. Joke lang mo rin. Struggle seized. Dapat natin na siya medyo cover ka rin, kaya mag-prepare. Oh, kamay lang, harap. Isa din mag-prepare. Prepare mo rin, pasagot ako mama mo kay ako. Okay, na ino mo. Hindi ka nga kung kitchen mo. Dapat covered siya. Hi guys! Okay, good morning. So, nandito ako ngayon sa office ng papa ko dito sa Co-op building. Chine-check ko ngayon yung sitwasyon ng counter kasi may pinapa-change ako or may pinapa-add ako, I mean, and pinapa-change ko yung gilid ng counter kasi hindi na dyan yung kitchen sa labas na. So, tignan natin maya-maya. Basically, yun lang yung gagawin natin today. So, ito na yung counter natin, guys. Tapos, ito, pina-add ko. Ayan. Tapos, etong ref. Dito to. Supposedly, dito yung kitchen kung saan tayo magpe-prepare and everything. Pero sabi ko, parang maingay at magulo kung dito yung kitchen. So, yung gagawin, so dito yung ref. Ayan. Yung cabinet, hindi pa siya tapos, pero malapit na to. Tapos, yung kitchen natin, dito sa labas. Tapos, dito lang ibibigay yung order or yung food pag tapos na nilang i-prepare. Ganyan. So, dito gagawin yung kitchen sa labas para din mas makagalaw ng maayos yung mga magluluto. Konting-konti na lang, matatapos na ang ating cafe bistro. So, excited. Hey guys, so today is May 7, 2022 and supposedly magso-soft opening ako tomorrow, May 8, pero hindi talaga nakaya ng oras kasi ang dami pang kailangan asikasuhin dun sa bistro natin. And right now, naghahanap ako ng acrytex primer para sa ating bar para ma-start ng mapinturahan. Bumili din ako ng ano to, body filler. Hindi ko alam, basta yun yung nakasulat dito, body as in body filler, ganyan. So, nabili ko na yun kanina sa ibang tindahan at ngayon, nandito ako sa RL Construction Supply dito sa May Dalaget.
Hey guys, so ayan, nandito kami ngayon sa may poblasyon ng Alcoy kasi kinuha namin yung in-order namin na cake for mama because today is Mother's Day, May 8. So, happy Mother's Day po sa lahat ng mga nanay, sa lahat ng mga nagpapakananay, at lahat ng mga tatay na nanay, ganyan. So, happy Mother's Day to all of you. Thank you for raising your children. Thank you for loving them. And I'm sure they wouldn't be who they are if it weren't for you guys. So, happy Mother's Day. Pauwi na kami ngayon. Pakita mo yung cake, Han. Yan yung in-order namin na cake from Ate Apple. Ano siya? Buttercream na cake. Tapos, syempre, green and pink yung design kasi ladiki ko kami. Charis! Tsaka si Mama at Papa pala nasa Karkar, may binibili. So, timing, pagbalik nila, andyan na yung cake. So, surprise natin si Mama with that cake. Okay guys, kakaligo ko lang. Pasensya na po sa aking muka. Ito yung binili namin magkakapatid na cake ni Mama. Nasa labas na si Mama, kakadating na nila. Let's go, babes! Happy Mother's Day, Mama! Oh! Happy Mother's Day! Walang may kambing! Happy Mother's Day! I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song. Pwede ko mag-ano-ana ng gusto mo ng power cooking. Pwede mo siya anuhan ng oxygen. Sa ilalong? How come the stars come to shine when it's dark? From so far away, show us where we are. What makes the sun go to sleep every night? And what's it dreaming of? I wonder. How come the sky sometimes hides behind the clouds? Maybe it's just like me, a little bit scared of heights. Why does the rain always keep on pouring down when it's gray outside?